Gusto na ng ladyo o tubig ba? Ako uniform ni Tado. Ako gawa. Nay! Nay! Oy! Aris ako! Ayaw ka na naka. Ito, Rad na. Pero, Wala Nay! na. Si Rad E. Ha? Wala na si Rad E. Ano ba, Nay? Nay! Mga na akong klase, Nay! Mga na akong klase! Amadyo! Amadyo na kita. Nay, oh, rapi, pakitaan mo na yun. Oh, ano ba, Nay? Tara! Nay, oh, star! No, patuloy din naman mag-star ka ron, Nay. Na, ba na ito mo kulong dong. Wala, magugol pang color na. Katang mga classmate ako, di man sila magpahiram color. Na nagluto man si ma'am, nakita na ako magluto o siya o ka na itlog sa baki. Akong gipangayo ako din eh, para na ako'y color. Kaluoy si ikod ni mo dong. Uy, sagdilaman kay fakta kang palitan og rayola. Salamat, Nay. Muhatag to sa mga Hanson. Ano ba Nay. ito dong? Gipasulot ni naman karon na yung kanay, kanang letter. I, O, O. Ay, Ay, O. matahagon sa na. U, U. U, U. Very good. Hey, salamat, Nay. Very good, very good. Kaya man ni Ma'am Nay, kaya Nay, asa man ka, Nay? Ang sakit na gining akong ulo dong. Na, nagsubra na po ka siguro ang trabaho, Nay. Ano sa po ni si Nanay? Ano sa nag-inom ni mo, Nay? Pasinkuan mo na, Nay. Higpas ni dong. Sige, ibutang na. Ay, po si palabit trabaho, Nay. Ito ko Na, sige mo kung isasamot na Nay. Mo ko, sige mo kung labakod. Kanya, Nay, balik ko na ako na akong uniform kay wala pa man ay mahugaw. So, ito na ako na isunod, ibalik. pagtimo dito tayong binunag. Kinay! Ano na kasi yung nagiluto? Is, salamat! Giluto na ba ko? Ano si nanay? Karoon naman lagi yung giluto. Amang lagi kanon. Ay, sabi ko. Nadukot rapod na pinin. Ano si nanay? Nakuha na po nito. Nakuha din karnang lamig. Nurut sa siguro na natukan ang bata. Hindi na nanay, basta maglutukan ang maguna-una dito siya na untuk. Tanay, basta ko rin makananay ay. Ay! Sobra man to dong. Ano magaling yung ginit? Sobra man to sinitibalang ganyan pintag. Ano man ito lagay? Hawat mo na. Nani, di ka rin mo karang luto ni Nay. Oh, wala ni kayo. Hawat kayo. Kayo ba naman nagsagat lang. Ano ang buda na? Hinatan ni mga insun. Hmm? Radyo ko. Pati ganito kita kaanta. Ay, nagwa, ka karang masa karunay. Katwatan ako. Kat maisan. Ako ako. Wala, ang gitay bukas Nay. Naaba diha daw mga tunga siguro na salmon. Adyo na imong baon na tunga. Naglutong na pag na Nay, magluto pa siguro na. Ay, tanong gusto na natin bukas Nay. Gamay na laman lagi ni doon. Napa lagi oh, napa. Magluto pa na ay. Alam mo yung outfit mo? Tagyo! Ay, dili daw. Ano ka na ko isukot mo? Sama Nay. Hapon naman, nagtuataog-taog ko si Unsong. Sukta ang ahong pildo. Kaya rin unsong day Nay. Wala na. Yung si Dawa, daw si Sintilio. Anak naman po kasi ng unsong day Nay. Kapag wala tayo dito tarong sundo po. Magulat niya. Tagdi naman dyan. Ang sigla naman tayo. Pamaylo na lang kong bugas sa katalmon sa'yo. Sabaw na doon ka! Bakit mo nang tapos yung mga ko mangitin ng unsong. Nahihili ko na pala. Ramon? Pamaylo bugas kaya sa may lumbaw ng iba. Nyari ko pero may ng unsong may.
Hingna nga, ako nag-ingon. Na si nanay nag-ingon. Nag-ahong sweldo. Idili-dili niya. Hindi ako sa may itong kaunon. Pamaylo dito bugas kayo. Ipalit ko ang bugas. Ipalit ko nga ito. Dito ko ba ito? Tama sinuon sang. Tuwa dito. Nga to as ina. Ito. Sakit sa sinong. No! Wala po dito na si mama. Wala may lugar. No! Pauna ra ako. Pauna ra ako bang pinili. Nang! Nang! Oh. Sama na. Ay, ikaw man. Sakit kaya ako ang tiyanong. Naligaon na ako ng kanon. Wala may gaon nga kanon nung. Wala may bugas. Nung. Yung magpinanay nga. Nagtrabaho daw siya. Kung niang adlaw, wala daw ko di siya mo siya sweldo eh. Ay, oh, di ay patalimutan. Singlon daw ni nanay nung gisugo ko. Bita. Trabaho bita to ako. Nah, nahimot yun ko ba? Singlon daw niya nung. Ito, inay mo nanay. Ako nga tol. Kita mo na sundan niya. Ano niya nang bugas? Nung! Nung! Hindi makukbukas nung! Diba? Oh, para na lang nagbukas nung. Na. Okay na na. Sa taro. Kumayra ng gipahiram niya ang bugas eh. Walang ramang ganin nga mo nilugawon ni nanay. Wapag yun nagbayad siyang sinarabahuan ni nanay. Magpay ka rin sa bugda ka ni nanay. Wala ko sa kanan ni Takonsang! Wala ko sa kanan! Wala na ko kagaya. Akit ang agog bukas na raw! Kamay na kayo! Ano ko kaya ka na? Una ka sa ito. Ikaw na ko pa!